up, Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Explore Interlac. So for today's vlog nga guys, nandito tayo sa iba ng Apu Resto Bar. So dito lang yan sa Sitio Sentro, Barangay Matatalay, Tarlac City. Yan nga, nag-start tayo kanina guys sa may Metro Town, yun yung pinaka-landmark natin. So from there guys, 5 minutes away lang naman itong iba ng Apu Resto Bar. Dito lang yan sa Tarlac City. So bagong tambayan na naman yung i-explore natin guys. So yan, samahan nyo ako sa vlog na to para pakita ko sa inyo kung ano yung mga ino-offer nilang foods, and syempre excited ko na pakita sa inyo yung pinaka-place nila. Let's G! So eto na nga guys, papasok na tayo sa may loob ng iba ng Apu. Napakaganda nung pinaka-place nila. So nag-open ito guys 5 PM to 11:30 PM. So ayan, sa bungad pa lang makikita niya yan na alam ko yung tawag dito is Tipi Hut, and sa kabilang side eto na. Actually nag-soft opening pa lang sila guys, kaya hindi pa gano'n na tapos yung pinaka-place. So ito na yung magiging stage nila. Magkakaroon sila ng daily na acoustic. Yan. So ito yung pinaka-place guys. Yan. Ang luwang. So maraming mga tables and chairs na pwedeng pagpwestuhan. So yan guys, kung nakikita nyo may nagpo-photoshoot. So gagamitin yung mga photos sa grand opening ng iba ng Apu sa April 30. Yan. So kita-kits tayo dito sa may iba ng Apu sa April 30 guys. So opening nila Tarlakeños, yung mga ino-offer nila is mga a la carte. So mga pang-ulam-ulam talaga siya. So pang dinner, and of course yung mga bucket burst nila and mga bottle burst. So sa grand opening guys sa April 30, abangan nyo, magkakaroon na sila ng Ali Wings, and then syempre yung Ali sa Gipsal. And pagkatapos yung mag-Ali Wings ng Ali sa Gipsal guys, so perfect itong place nila para mag-chill. So magkakaroon din sila ng live band every Friday to Sunday guys. Yan, nabangan natin. And then from Tuesday to Thursday, meron silang acoustic band. Yun guys, medyo maaga ngayong punta natin kanina dito kasi nagpalipad tayo ng drone para pakita ko sa inyo guys yung aerial shot ng pinaka-place nila. So al fresco dining, open area, syempre kids friendly and pet friendly guys. Sa lahat ng magbabarkada dyan and buong pamilya, okay yung pinaka-place nila guys. Chill na chill lang, and syempre yan ang napakaganda ng ambience. Meron ding kubo, and then meron silang mini pool dito. Kaya kung gusto nyo arkalin yung buong area, pwede naman. So punta lang kayo sa kanilang Facebook page, and then pwede kayong magpabook doon, mag-inquire. Yun guys, yung capacity ng pinaka-area is 30 packs, pero kung may okasyon kayo, pwede naman nilang gawing hanggang 30 to 50 packs yung pinaka-area. Actually napakaluwang pa, pwede silang magdagdag ng mga tables and chairs. Ayan, kung may gusto kayong i-celebrate like birthday, christening, and even intimate wedding guys, pwede sa pinaka-area nila. Napaka-chill lang, napakaganda nung pinaka-place. Yan, excited ko nang pakita sa inyo kung ano ba yung mga ino-offer nilang foods later. Yun Tarlakeños, bali ikot ko muna kayo dito sa buong area ng iba ng Apu. So yan, sa area to, kubo siyang pabayan. So may mga tables and chairs na rin naman sila dito. Actually hindi pa nila masyadong naayos dahil nga naka-soft opening pa lang sila, and extension na to nung pinaka-area nila. And then dito guys, yan, papakita ko yung parking. Kung parkingan lang guys, yan, no problem, napakaluwang yung parking area nila. So napakalaking lote nito. So tinayuan siya ng al fresco dining, kaya kahit ilang sasakyan guys, kasyang kasya. Ayan guys, so sa kabilang area, andito yung acoustic live band, and mayroon din silang table dito. Ayan, napaka-presko guys, syempre napakaraming alaman dito sa may iba ng Apu. Yan, kung malaki ang grupo kayo, pagbabarkada, buong pamilya guys, yan, merong kubo dito. Ayan, ang luwang guys, and marami kayong magkakasya dito. I think nasa 15 packs or 20 packs kasya dito. So eto na nga Tarlakeños, kasama natin si Ma'am Pam ng iba ng Apu Resto Bar. Yes. Yan, so pinaka-grand opening nila, actually hindi nyo na mapapanood ng vlog. Nag-live naman tayo kanina, grand opening April 30, 2022 Saturday. So ito, lahat yung pinipare sa atin na foods nila Ma'am Pam. Yan, ng iba ng Apu. Ano yung mga mga yan, ino-offer yung foods dito? Sa ngayon sir, may ino-offer tayo. Yan, yung mga Pilipino Kapampangan food. Foods Ayan. yun. Yung mga kare-kare, pinakbet, chapsuy, pansit canton, sisig. Ayan po yung mga yan. And then syempre yung pinagmamalaki ito po ang nila. pinagmamalaki nating bilao overload. Ayan.
Seafood po siya actually. Ayan, kumpleto na po siya. 6 to 8 person or more than pa. Tapos, unlimited rice siya. Meron na po siya isang pitchen na drinks. Yun yung Ayan. good news doon. Yes, for only $9.99. Ayan. Para sa akin, kahit 10 packs, kaya to. Pwede po, kaya siya. So yan, no, yung nasa ano nila, seafood bilao, meron sila tilapia, bangus, hito, ensaladang ano to naman, mangga, Opo. buro. Tapos meron silang ano, hipon, pusit, nilagang ano, talong, ampalaya, tapos okra. Siguradong mapapakamay ka dito, ma'am. Yes, opo. Mas masarap yan kung kamayan yan. Yun. Ayan. So pagkita natin sa mga ano natin, Ayan. yung mga in-offer nilang foods, ayan. So ito, May mga soup din po tayo. ayan. And then yung kanton nila ito, guys. Tapos pinakbet, sisling, tofu, Opo. Yung mga nachos. nachos, sisig. Yun. So authentic Kapampangan sisig, guys. Wala siyang itlog. Crispy pata. Tapos yung Yung sisling. sisling hotdog para sa mga nag-iinuman. Yan. Sa lahat ng gusto mag-chill, guys, yan nakikita yun. Nag-offer sila ng bucket of beers. Siyempre meron silang per bottle. And mga shakes, no, mga refreshing drinks. Shakes. Ayan. Yan. Ay, mga Tower. yes, Yung pinaka-importante. May mga mixed drinks po tayo na beverage, ay mga liquor natin. May Mhm. mga mixed drinks po tayo. Na in-offer. Apo. Next time, meron na po rin po tayong station ng milk tea, mga coffee, yan, mga cold hot, tsaka may mga pastries po tayo, may mga dessert po tayo. Meron sarili station yan. Meron sarili station yung mga beverage natin, yung mga liquor natin, ayan. At tsaka po yung pagkain, mag-a-add po tayo ng only wings for only $1.99 per head. Ganon din po ang samchi natin, $1.99 per head. Same sila, ma'am. Same. Wow. Ayan. For only $1.99. Idea, Kaya, ma'am, mga ilang flavors po yung ali chicken wings natin. siguro mag-ano tayo ng 4 to 6 flavors. Ayan. Yun, napakarami ng ano, Yes. pipilian. Ayan. So ito na nga, guys, no, bali titikman na namin ito nga. Pinipare sa atin ng iba na nga po. Ang ganda niya, guys, mga foods nila is lutong bahay. Kung napansin niyo pala yan, nagkamay na tayo. And kapag nag-order kayo, fresh from the kitchen. Lulutuin pa lang, no, ma'am? Yes, lulutuin po. Kaya pag sinerve, talagang mainit-init Mainit pa. talaga. Yun yung pinaka-importante doon. Yes. Fresh from the kitchen talaga. Kasi tayo, inahanap natin, yung mabubusog talaga tayo. Ang unang iisipin natin, lutong bahay. Yung ulam na lutong bahay, parang ganon. Kaya Tama. yan ang pinaka ano natin sa foods. Pero syempre, di pa rin tayo pauuli. Meron pa rin tayo, makikisabayan tayo sa mga pa-only wings at saka pa-samji, syempre. Yun yung importante Ayan, doon. mga pa-milk tea, may mga pa-coffee, makikisabayan po tayo dyan. Kaya lahat, andito na. One-stop shop. Yes, ayun po. Habang merong kumakanta para sa'yo, kaya ikaw naman ang gustong kumanta para sa kanila, pwede yan. Open mic, yung kagandahan Open mic, niya. opo. Ayan. Tapos ang ambience, nasa city ka, pero ang ambience natin parang pumunta ka sa province. Ayan. Province Pills, yan. Diba? Ayan. Mhm. Parang nagpakalayo-layo ka, pero sa totoo lang, andito ka lang 5 pala minutes sa away city. lang doon sa MacArthur Highway. Ayan, opo. Ma'am, kamusta yung food? Ay, the best po yung crispy pata. Hindi siya nakakatinga. Masarap siyang ulamin, tapos siyempre sabayan ng beer. Oo naman. After niyong kumain, pahinga lang. Yan. Oh, yan oh. Sir, kamusta? Yung pinakasisig. Huwag mo akong kausapin, kumakain pa. Ayaw na Di ba istorbo yan? Sobrang ayaw na po niya magpa-istorbo dahil talaga Medyo namang- speechless. Yes. Yan. Opo, ayan. Ang sarap ng foods, guys. Ayan Yan. po yung mga drinks natin. May mga shakes tayo para sa mga kids. Ayan, para sa mga ladies. At saka, meron din naman po tayong mga juice. Ayan, meron tayong tower. Meron tayong mga buckets. Ayan, meron po lahat tayo. Mhm. Swak na swak to pang walwal. Yes. Walwal ka, matulog ka na rin dito. Pwede ba yun? Pwede po. May mga kubo tayo dyan. Yun. So, abangan din nila, ma'am. Ay, ma'am, magkaroon sila ng po ano. ninyo kasi yung iba gusto nila private, di ba? Yung mga may meeting, may mga ganyan. So soon, sir, meron tayong mga KTV Kubo. Yun Hindi siya yung ano, KTV kagandahan. room. KTV Kubo Kubo. siya, pero air condition po siya, ayan. Preskong-presko habang nagchichill. Presko pa rin. Pero nasa native vibes ka pa din. Pag yung ano ma'am, yung balak niyo, mga ilang packs yung ma-accommodate niyo. Siguro 15 to 20 kaya. Pwede siya. na yon, Ayan, no? oo. Kung isang grupo lang kayo na ano. Mag-meeting. Pang family, meeting. barkada, pwede. Ayan. Oo, may mga private meeting kayo, ayan, carry po yan. Yan ma'am, i-promote mo rin pala yung pwede nila ano to. Arkilayan yung pinaka-event. Pwede naman po siya siguro mga 9 a.m. to 4 PM. p.m. Pwede po siya.
5,000. Ayan po, meron po siyang maliit na pool para sa mga bata. At saka maluwag na rin po, kunyari mga birthday ninyo, hindi nyo po problemahin yung mga chairs and tables ninyo. Meron tayong karaoke, ayan. And kung marami naman sila ma'am, pwede naman tayo mag-additional Apo. ng mga ano. So as of now, maka-accommodate nila is 30 packs. Pwede kayong mag-extend ng 50 packs. Actually, yung pong mga table natin, nasa 30 tables tayo. Madadagdagan po yan up to 50 siguro. Kaya natin siya kasi maluwag po yung place natin. And don't worry po sa mga may mga sasakyan. Kaya din po ng sasakyan natin. At least 50 kaya po natin. Ang luwag ng Opo, pinaka opo. parking Opo. lot nila guys. Yes. So yun guys, nakakatapos lang namin kumain. So binusog tayo ni iba ng po yan guys. Kung gusto yung pumunta dito, inulit ko dito sa Sitio Centro, Barangay Matatalay, Tarlac City. Yan, invite mo sila ma'am. Hello po, ini-invite ko po kayo. Actually, everyday po tayong open, 5 p.m. up to, minsan maabot pa rin tayo ng 11:30. Pero sa April 30 po, yan na po ang grand opening. After that, tuloy-tuloy na po yan. Monday lang po ang close natin. Yun, syempre kailangan din magpahinga. Yes, kailangan din po natin magpahinga. Ayan. Yun, so yun Katarlakenyos, no? Hintayin nyo yung Unli Chicken Wings and then syempre Unli sa Gipsal ng iba ng po yan. Kung gusto niyo mag-chill and mabusog, napakaganda ng pinaka-place. And syempre guys, pet friendly, kids friendly. Sabi nga ni ma'am kanina, kung may mga kasama kayong mga kids, pwede kayong mag-swimming doon. So yan, marami kayong pagpipilian sa kanilang menu. And dadagdag pa rin naman yun, Yes, ma'am. halos lahat pipilitin natin na dito lahat matitikman ninyo. One-stop shop, yun nga. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Yan, syempre, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang Katarlakenyos natin dyan. Itong Eden, Tambayan, dito sa Tarlac City. Hindi mo isipin nasa Tarlac City ka pa rin guys. Kasi napaka-chill ng napaka-chill ng place, and then syempre siya, province feels. Yes, Yan. native. Ah, Yung ambience. Alfresco dining, yan. Yes. So yun guys, until our next vlog, peace out.